Pantala sa pangunguna po ni Senadora Risa Hontiveros sa sinagawang Run for Run Safe 2026 sa Dagupan City na layong pang palakasin ang kamalayan sa mental health at seguridad ng komunidad. Kasunod ng fund run, nagsagawa po ng isang press conference ang Senadora kasama si Dr. Paula Paz Sidionco, Dagupan City Mayor Belen Fernandez at iba pang mga stakeholders kung saan iginiit nila ang kahalagahan ng mas pinalakas na mental health programs para sa mga Dagupenyo. Sa panayam, diretsahan na sinagot ni Hontiveros ang iba't ibang mainit na usaping politikal sa bansa. Kaugnay nito sa mga napaslang na estudyante ng University of the Philippines at nanawagan ng senadora ng masusing investigasyon. Sa particular na sitwasyon na yan, what I most support and in support of mga voices raising a similar appeal, what I most support ay isang kompleto, objective at independent na fact-finding para malaman kung ano ba talaga ang nangyari. Sa ganitong mga sitwasyon, yung katotohanan. Samantala, tinanong din ng Senadora hinggil sa pinakahuling hakbang ng International Criminal Court laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa akin po, yung mga pamilyang iyon ang sentro ng prosesong iyan. And over time, umaasa ako na tayong lahat ng mga Pilipino na may division sa pagitan natin kung ano yung damdamin natin at ano yung kaisipan tungkol sa prosesong iyon. I hope na over time, magkaroon tayo ng reckoning at paraan na mutually matanggap o ma-appreciate yung prosesong iyan, alang-alang sa mga pamilyang iyon. And again, like the previous question, move forward. Baon yung mga leksyong iyon. Nagbanggit din po ng pahayag si Hontiveros na handa ang Senado sakaling tuluyang matransmit naman ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente na si Sara Duterte. Kung i-transmit ng House of Representatives yung articles of impeachment sa amin, nagsabi na dati si Senate President Soto na forthwith magtatrabaho kami doon, and pinaalala niya sa amin na kung mangyari po yun, kami magiging senator judges at dapat impartial. So isa po ako sa mga senador na susunod po sa kanyang paalalang iyon. Pagdating naman sa lumulutang na posibilidad ng pagtakbo niya bilang Pangulo sa 2028, nanatiling bukas ito, ngunit maingat ang senadora. Tagal ko nang sinabi paulit-ulit sa tanong na ito na bukas ako at willing ako, and sa ngayon ay naghahanda at seryosong pinag-iisipan yung posibilidad na iyon. Patuloy naman sinusulong ng senadora ang mga programang may kaugnayan sa mental health, kaligtasan at karapatan ng mamamayan sa gitna ng iba't ibang hamon sa bansa. IFM News. IFM News. IFM News.